again, Deborah. And Sis Belle, natanggap ko na yung parcel ko. Ayan guys, this one is from Belle Business and TikTok. I wanna open Sis Belle. I received now, but I don't have I don't have a scissor. That's why I use my nail cutter. Try. Ang bilis is Belle, diba? Ano yan? Kailan yun? Sabado? Sabado ba yun, Sis Belle? Ang bilis dumating. Ano lang, 2 araw lang kasi dito yan sa amin. Tapos free shipping to siya yan. Yeah, free shipping. Laruan naman to. Baliw ako sa laruan. I think babalik ako sa pagka baby tigas. Ay, tigas ah. Ayan. Ayan guys. Tingnan mo yung mukha. Ayan na. Paano? Hindi ko pa alam ni assemble. Ito na siya guys. Yung mud dog. Paano siya ikabit? Paano siya ikabit? I don't know. Wait lang. Nahirapan ako. Ayan, okay na. Tapos lalagyan ng battery.
Paano ba to? Paano to siya? Off, on. Ba't ayaw? Isang beses lang sis Beth.